Welcome back mga kabayan, nagbabalik pumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Wala na talagang tiwala ang ating Armed Forces of the Philippines sa Pangulong Kuting ng Norte dahil umano wala man lang ito pakialam at balak suporta ng ating mga kasundaluhan. Mga sundalong namatay sa enkwentro laban sa mga terorista ay tila ba ayaw man lang bisitahin ng Pangulong Kuting mas pinili pang makipagparty kasama ang kanyang asawang Ahas at si Tambalus Los Romualdez. Nakakahiya bilang isang commanding officer ng ating kasundaluhan na hindi man lang magpakita o makilamay sa kanyang mga sundalo. Buti na lamang at mayroon tayong vice-presidente na maayos ang puso at may malasakit sa mga sundalo. Ipalit na si Vice President Sara bilang bagong presidente ng Pinas at ligwakin na si Kuting sa Malacanang Palas. Para nga sa buong impormasyon, panuori na ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel ang isyong ito ay naging usap-usapin din sa mundo ng social media. Merong isang netizen na nagsabi, Real talk po tayong lahat ng Pilipino. May maasaan pa ba ang Pilipinas na pagbabago sa mag-asawang PBBM at First Lady Maria Luis Araneta Marcos? Naglakbay sa ibang bansa at nakapanood ng F1 race Coldplay concert. At sabi din naman ng isang netizen, Yes, Badong. Si PRRD at VP Sara, walang kapareha sa pagmamalasakit sa bayan natin. Shout out sa lahat. Exhibition Center. Ah. Hindi ko hindi ko maintindihan kung uh, kung ano po yung uh, ano natin, no? Kung ano po yung nangyayari talaga. At iba pa pong mga balita. Yan po mapag-usapan natin pero bago yan, kung bago ka pa dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan. Una sa balita, uli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay. Pag-usapan po natin. No? Tataas ko nga muna itong ano na to. Okay, uh, natutuwa po kami you no? Know, sa... Hindi lang po kay Inday Sara Duterte kung hindi sa pinagmanahan niya. Kundi po sa kanyang pinagmanahan si Tatay Digong, no? Ano talaga kayo? Mga sutil kayo, mga Duterte kayo. Anong uri kayo ng mga tao, no? Kada may namamatay, dulot ng mga sakuna, lalo na po yung mga namamatay na at polis. Kagagawan po ng mga kalaban ng pamahalaan. Hindi po kayo nawawala. Nakakainis kayo sa totoo lang. Nakakainis kayo mag-ama, no? Kaya kayo mahal na mahal ng tao kasi alam nyo iba po yun. Eh. Yung namatayan ka, yung uh, tapos kinilala mo, yung actual. Ako kasi na, na, nangyari sa akin yan. Eh. Ilan lang ba ang tatay natin? Isa lang po ang tatay natin. Eh. Alam nyo hindi ko makakalimutan yung mayor kasi dati pong kagawad yung tatay ko. Eh hindi ko po makakalimutan yung yung mayor namin na nagpunta po ron sa may burol no sabi na nila na kung ano-ano yan po mga bagay na ganyan diyan niyo po makikita yung pagiging tao ng mga leader no kung paano po yung mga leader ay kung paano nila pinapahalagahan yung kanilang mga pinamumunan, lalo na po itong mga nagbubuhis po ng buhay ito. Ab, ah, tanggalin nyo po yung, yung iba. Ewan ko kung paano po sila, sasaluhin yan. No? Ewan ko po, ang dami naman vlogger eh. Pero, tiniti ko sa inyo, makakahanap pa rin sila ng paninira dyan sa ginawa ni Inday Sara na pagdalaw at sa hindi pagdalaw ng Pangulo ng Pilipinas. Masama pa rin po mga Duterte. No? Alam nyo, minsan ang pamumuno, meron kaming ano eh, meron, meron ako nabasa, no? Kasi alam nyo naman, dati tayo. Tapos, simple lang, ah, hindi, actually hindi ko siya nabasa, na, nakaten ako ng seminar sa leadership. Alam nyo yung sinabi, no? laging may mga conflict yung mga leader eh. No, merong batas. Tapos merong kang yung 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 tauhan mo magiging magiging uh, uh pag in, in strict mo yung pagpapatupas pagpapatupad ng uh, ng right or wrong eh maapektuhan yung tao mo di ba simple lang po yung tanong between right and being good no? Always use, uh, always choose goodness. No? Sa pagitan ng pagiging tama at pagiging mabuti bilang leader, ang lagi po niyong isasalang-alang yung pagiging mabuting tao. Kaya po, diyan bilib na bilib yung mga Duterte. Hindi po yan hindi po yung kinakailangan ng mga kung anong anong mga degree o kung anong anong mga paliwanag. No? Yung magpakita ka nakita niyo yung pamilya. Kahit po sila nagdadala mahati, hindi po nila napipigilang ngumiti. Yun po yung dinudulot, dinudulot nun. Mapapangiti ka, Vice President. Importante kami. Importante yung namatay naming kamag-anak pangalawa sa pinakamataas na pinuno ng pamahalaan, no? Dinalaw kami sa aming pagdadalamhati. Napaka-importante po noon. Nagtataka ako, alam nyo, nagtataka ako sa mga kakamping sa mga dilawan at mga makabayan black. Naalala ko, nauna lang si Leni, ha? nauna lang siya na sumulong sa baha sangkatuta kasi sakuna kuna nung panahon ni Pangulong Duterte. Ngayon po wala tayong sakuna, wala tayong pandemya, wala tayong panay man-made po ang problema ng Pilipinas ngayon. Man-made. gawang gawa gawa po ni Tambaluslos. Yan po ang problema natin. Pero yung mga ganito po, dati lahat Puta, buma, bumagyo lang. Nasa ang presidente, bakit bumabagyo? Na-realize nyo? Bakit daw bumabagyo? Eh, nasan daw ang presidente? Ibig sabihin ba, hindi mapipigil, mapipigilan ba ng presidente ang bagyo? Ganun po kalutang. Oy, maraming salamat kay M. Lloyda. May nagpa-star din. Lloyda Monteflor, thank you very much sa 50. 50 stars sa Facebook. Eto po Ni oh. isa wala naghahanap po sa pangulo. Bakit po? Magkakampi na sila eh. Pagkakampi mo pala no, hindi mo hindi mo hahanapin, no? Magkakampi na po yung mga dilaw at mga kakamping. Eh. Pinupuri nga ni Dilima si Bongbong Marcos eh. Si Pangulong Marcos eh. Opo, nasa Cebu na po ako. Nakakatawa ano no, nakakatawa manood sa mag magbasa sa Facebook. Parang may ginagawa akong masama. Para <laughs> parang ang sama-sama akong tao pag pag binabasa ko yung comment nung nasa Facebook, parang ang sama-sama akong tao. Kailan pa po naging masama yung makiramay ka sa patay? No? Grabe po. Sabi ko nga. Congratulations Inday Sara, no. Ayun po. Aral kayo ng aral, no. Ah, uh, naghagilap kayo ng expert. Bakit hindi natin mapabagsak yung popularidad ni Inday Sara? Bakit hindi tayo umaangat? Eh, namimigay tayo ng ayuda. Ang lalaki ng pagmumukha natin. Bakit si Inday Sara hindi natin matibag-tibag sa pagiging number one? Kahit na ano pong suri ninyo sa mga ginagawa, ang importante po sa tao, nararamdaman po yung pakikiramay ninyo. No? <laughs> Ano raw kailangan ko sa Pangulo? Wala po. Hindi ko po siya kailangan. Nagtatanong lang po ako bakit wala nagtatanong na nasa ng Pangulo. Hindi ba kayo nagtataka? Dati bagyo lang hinahanap Pangulo. Hindi po ba? Kasi ang mga ang Pangulo natin noon, alam niya yung tungkulin niya bilang Pangulo na matayan ka ng sundalo. Pangatwiranan niyo pa pangatwiranan nyo pa na tama na hindi nakikiramay yung Pangulo sa pusundalo. Yan ang tama sa inyo. Tignan nyo. Oh, kups daw kasi ko. Kups daw ako kaya dapat talaga daw hindi. Ang ibig mo sabihin, hindi talaga dapat na kikiramay yung Pangulo. Kami pa ang kups. Oh, ganun po, ganun po ang katwiran nila, no? Pag nakiramay si Inday Sara Duterte kasi mga kupal tayo no? Mga kupal daw tayo kaya nakikiramay si sa Inday Sara. Kung sino pa 'yung nakiramay, tayo pa kupal. <laughs> Baliktad din, eh, no? Ang magandang ehemplo pala. Kahit na anong gawin mo, talaga dito sa mga tao na to. No? Nakiramay si Inday Sara, pinupuri natin. Naghanap tayo, bakit yung mga kakampinyo hindi ngayon naghanap? Okay 'yun. Pero 'wag nyo kami tawagin. ano, nakikiramay kami. <laughs> okay. <laughs> Alam mo pala eh, <laughs> Ikaw din, hater ka eh. Ah, nagtataka lang ako. Ah, hindi. Iba yung sinabi, William. Iba yung sinabi mo eh. <laughs> sinabi mo, kupal kami. <laughs> <laughs> Grabe, no? Grabe yung hate. Antindi. Antindi po, no? Masama, masama po pala yung makiramay. Alam ko po, six years ginawayan ni Pangulong Duterte. Tinutuloy po ng kanyang vice president na anak. Minamasama po nila yung pakikiramay. Grabe dahil hinahanap natin hinahanap natin bakit wala na naghanap sa pangulo wala tayong magagawa eh talagang mamasamain po nila kaya po nilang itwist lahat sabi na eh di ba ipinagpapauna ko ano kaya ang gagawin ng mga galit kay BP Sara para pasamain pa rin si BP Sara wala na pong sasabihin no wala na pong katwiran. Kups na lang, kups. <laughs> Alam nyo, mag-isip-isip po kayo. Nasosobrahan na kayo. Kayo po yung nasa posisyon. No? Kayo po ang nasa posisyon. Tandaan nyo. Wala nga kayo may pagmalaking nag nagagawa eh. Ah, coups na lang yan. <laughs> Okay, punta na po tayo sa iba pa. Eto po, pare-parehas po sila eh. Napupunan nyo ba yung mga supporter? Kasi po, nagmumula po yan sa mga matatalino nilang vlogger. Oya yan, matalino na vlogger nyo ha? Hindi na bobo ah. Kasi pag bobo, sasaktan sila eh. matatali Matatalino kasi mga vlogger nila eh. Patunay po na matatalino vlogger nila. Imaginin po ninyo sininyo po ang pinagkukunan ng impormasyon ng mga vlogger nila ngayon. Tuwan-tuwa po sila, sininyo. Sa labas po sa politics, kilalang kilala po sininyo bilang kap ng lahat ng mga kabataang Pilipino. Kilalang kilala po. Sininyo po, sikap. Opo, sikap. Siya po kinukunan ng impormasyon ng mga vlogger. <laughs> itigil ko na raw yung live ko dahil walang kwenta. Hindi po ako SMNI, hindi po <laughs> hindi po kayo gobyerno, hindi po ako SMNI. Grabe no pare pareo no. Itigil mo na yan. Hindi po ako SMNI na pwedeng yung ipatigil. <laughs> no? Antindi. Tawag coops. Tapos ngayon, tumigil na raw ako. Masakit po bang marinig ang mga katotohanan? Tignan niyo po yung mga vlogger niyo. Kung hindi po sininyo ang kanilang pinagkunan ng impormasyon tungkol po dun sa pinapasok daw, di umano, na mga bayaring bubae sa Malacanang ako pa patitigil. <laughs> Pumasok ka rito, tapos patitigilin mo ko. Grabe no. Ay, hindi po tayo titigil. Hindi naman tayo SMNI. na eh. <laughs> Okay. Ito po po patunay na sila po ay uh, uh, talagang iba na po yung utak ng mga yan. Ito po, meron pong isang uh, ano, nagngangalang makapili Ultraman sabi niya, oh, iyakan na naman ang mga DDS dito. Yan. O oh, ito, kakampi niyo ito. na naman mga DDS dito. PBBM will change his mind. That is the end game. He will refer to Supreme Court a statement in the name of justice to the victims who did not see a day in court. There is a time to keep your cards close to your case. Cry all you want, DDS. Siguro ito ay tungkol sa change his mind tungkol sa ICC, di ba? Wala namang iba eh. Okay. Alam mo, makapili Ultraman. Tuwan-tuwa ka pa, pinagmamalaki mo na yung Pangulo ng Pilipinas ay pabago-bago. No? Pabago-bago ng uh, sinasabi. Ipinagmalaki e, mo pa. Sinasabi mo ngayon na na pabago ba ay Paul na yan. Ako nakikipagtalo ko sa inyo. 'Di ba? Tinatiyaga ko kayong makipagtalo sa inyo pero wag kayong ano. Wag niyo sagarin. <laughs> Hindi kayo kawalan dito sa channel ko. Ano ba paano ba mag-ano rito? Bakit 15 minutes lang? Hindi ko ba siya pwede? Ah, yan. <laughs> Sumobra ka naman. <laughs> Nakikipaglokohan na nga ako sa iyo eh. Babanatan mo pa yung ano, yung aming uh, poon. Ah, di ba? Hindi po po pwede 'yan. Pinapatulang ko kayo kasi gusto ko ipakita na walang katotohanan yung mga pinagsasabi niyo. Pero yung wala na kayo sasabihin, kanina meron pa siyang sinasabi, eh. maganda pa eh. Di ba? Ah, yan. ban ka na. <laughs> Okay, tuwan-tuwa ako rito kasi bakit nga po, bakit mo naisip na dapat maging proud kayo na magbabago ng isip si Pangulong Marcos tungkol sa ICC? Nawindang ako rin, no? Talaga, nakaka-proud po yung Pangulo na pabago-bago isip. Anong uri ng mga supporter to mga to, no? Mas willing pa sila na magbago ng isip si Pangulong Marcos tungkol sa posisyon niya sa ICC. No? Kaysa ah, hindi pa bago-bago yung isip ng pangulo. Eh nakakantiyawan na nga si Pangulong Marcos sa pabago-bago ng posisyon, pabago-bago ng isip. Tapos kayo okay lang para lang mapahamak si Tatay Digong ang tingin nyo ba talaga sa mga supporter ni Tatay Digong? Susunod na lang. Naka, pangalawa na ngayon, pangalawa ng rally ngayon, kung hindi nyo pa naunawaan. Malaki yung rally sa Dabaw. Ay okay, sabihin nyo naman, siyempre Dabaw yun. Ito po, Cebu na to. Makikita po natin. Hindi po ba? Okay. Sa iba pa po. Marami po rito o bukod po, eto maganda tong sinabi ni Joy Cruz. Actually Joy to hindi to Joey. Joy Joy Cruz. Si Joy po to eh. Nakuha pa makipag-date ng pangulo at hindi man pang nakumusta ang mga sundalong na matay sa engkwentro sa Lanao. Pinagdidiinan ko kulang, Ah, pinagdidiinan lang ni Joy. Oy, thank you very much muna sa nagpakape. Ah, nakalimutan na natin. Sino ba 'to nagpakape? Teka lang ha. Siyempre, nagpakape yan. Si Lerma Kinet. We support you Kuya Badong. Maraming salamat Lerma Kinet. Ayun, add na natin siya as moderator. Okay, thank you very much Lerna. Lerma Kinet. Pinagdidiinan ko lang sabi ni Joy. 110 billion plus ang tinapya sa budget ng pension ng AFP at iba pang MIU. Kinuhanan niya ng pera militar at pulis para may pang-ayuda. Yan po. Yung 500 billion po na sinasabing pang-ayuda. Ayon po sa expose nito nila Joy Cruz, ay 110 billion tinapyas sa budget ng uh, military pension para ipasok diyan sa akap sa adba pang ayuda. Pinapaalala lang natin. Okay. Punta po tayo sa iba pa. Marami pa po tayong bala bukod po doon sa Alam nyo, baliktad din eh, no? Naging magiging usapin 'yan, sabi ko na eh. Magiging usapin po yung pagdalaw ni ni Sara Duterte. Pero kasi kaya siya magiging usapin kasi gagawa nila ng usap na naman. Alam niyo po, totoo po yung mga Duterte. Six years pong ginagawa ni Pangulong Duterte. Wala po nagsabing pinipeke niya. Kaya po pag may nagsabi na pinipeke, pinipeke lang ni Sara Duterte yung pagdalaw-dalaw, eh, kayo na po bahalang humusga. Kung sila ba ang peke o sino. Ayan o, no? Nakiramay sa pamilya ng mga sundalong nasawi sa Lanao del Norte. Nakakainis. Nakakainis ka. Ito uh, po. Maganda rin tong balita na to. Mula po sa Manila Bulletin. Supreme Court disbars lawyer from for abandoning legal family cohabiting with another woman, flaunting illicit affair to the public, no? Hindi po binanggit kung sino po yung lawyer, no? Ah, uh, yun po, inabandon na yung legal na pamilya na nakapangasawa sa ibang uh, babae at uh, hindi ko alam kung babae no at ah, tama babae ah uh, with another women eh ata ipinagmamalaki uh, e, pa o e, binubuyang yang yung kanyang illicit affair to public tinanggalan po ng pagiging abogado ah uh, alam po ninyo dapat hindi lang po sa hindi lang po sa mga Supreme Court at sa mga abogado applicable to dapat po sa lahat ng tao sa gobyerno no Parang may ganyan tayong nababalitaan ah, na mambabatas. Hindi ko lang alam kung senador ba o congressman, 'di ba? Parang may kilala tayong ganyan na mambabatas na inabanduna ang legal na asawa hanggang ngayon nga eh, medyo kinakantina ng mga kapatid. Pero 'di umano. <laughs> 'Di umano. Ito po nakakatuwa po kung kayo po ay mga fans ng Liberal Party na mga dilawan. na Magdiwan po kayo kasi nakabuo na po sila na slate. Ah, para sa 2025. Ito po official po to. Para po sa 2025 ba? Uh, senatorial election no nakabuo na po ang mga dilawan tatlong ala <laughs> At tatawagin po natin silang tatlong itlog. Ito po ang opisyal na, pero initial lang daw to. Siyempre, may mga nililigawan pa sila. Ito po, ang tatlo po nilang uh, nagpahayag. Si Bam Aquino, congratulations. Si Kiko Pangilinan. At siyempre, ang hindi natatalo na si Shell Jokno. <laughs> ang walang katalo-talong si Shell Joke no. E straight no. Ayan, uh, sabi naman po ng kanilang uh, ng kanilang uh, spokesperson na dating senador Laila De Lima ay eh, marami pa pong susunod. Ha? Marami pa pong susunod. Kaya po uh, abangan na lang daw. <laughs> In fact, meron po silang nililigawan ngayon. Nga, nililigawan pa. May nalalaman pa kay nililigawan. Meron po sila nililigawan. Hulaan ko lang ha. Yan ba'y nagsisimula sa letter L at nagtatapos sa Lenny? <laughs> Nagpapataas pa ba ng presyo? Ayan, abangan po natin yan. Eh, mismo nga po sa kalyado nyo, no? Mismo nga po sa sa uh, survey ng Magdalo uh, nila Senator Trillanes eh hindi po kayo pumapasok o, yun talaga talagang uh, real talk po yan kaalyado nyo na hindi pa hindi pa kayo na pumapasok eh paano pa kayo mananalo uh, yan po ang katawatawang uh, sitwasyon ng mga dilawan okay tignan natin ha baka meron pa ha? Ayan po, nakita niyo po yung pamilya? Nung dinalaw ni Sarah Duterte yung pamilya, ngumiti po, nagngiti yan eh. -tuwa rin po sila eh. Hindi po nila maitago yung ngiti. Eh, cups daw tayo. No? Cups daw tayo, sabi. Grabe. <laughs> oh, sure na sure na raw, sabi ni Rowell. Oh. Sure na yan, tatlo na yan. Sa Enedoro. Okay. Okay. Pero ito po ang nakakamangha. Ito po. Sinabi po. At pinagmalaki talaga nila. First Lady Lisa Araneta Marcos unveils 18 billion Philippine International Exhibition Center to propel country's mice industry to global prominence. Alam niyo po ba, uh, sa CCP Center daw po, ay magtatayo sila ng uh, ng estruktura na nagkakahalaga ng 18 billion billionan talaga yung mga budget dito. Magtatayo na naman sila ng infrastructure na pinaniniwalaan daw na uh, magkakaroon ng 128,000 square meters at ito po ang largest exhibition venue in Southeast Asia. Alam niyo po ba yung mga ex exhibition yan? ha mga exhibit po yung pupuntarian. Mag-exhibit -e po sila. <laughs> Moreover, it will have the capacity to host up to 150,000 attendees. Exhibition po ng mga ano yan eh mga hindi ko <laughs> hindi ko talaga. <laughs> Kaya po sa kwenta po nila, kikita po to no, pag may 150,000 attendees. 150,000 attendees talaga. Ay kikita tayo ng 562 million dollars. Grabe no. O, o nga po eh. Alam ko po may World Trade Center na eh. World Trade Center at lagi pong sarado. <laughs> Nadadaanan po namin yung World Trade Center, di ba? Pagka pupunta tayo ng ano, ng, uh, dyan yung mga shortcut-shortcut pagpupunta ka ng uh, MOA, di ba? Halos wala po nag-exhibition dyan sa ano yan? Nag-exhibition, nag-exhibit, no? Hindi ko po maintindihan kung bakit tayo magtatayo ng mas malaki pang exhibition hindi naman po tayo mga exhibit dito. <laughs> Ay hindi po hindi ko po maintindihan. Meron na po tayong World Trade Center, halos wala na pong exhibit na nagaganap doon. Wala po tayong ako ha, hindi ko alam ha. Sa bagay madali po kasi 50 18 billion 18 billion po, no? 18 billion worth para ganyan na naman. Grabe. Alam niyo yung PICC, Philippine International Convention Center. Tinayo po 'yan para yung mga international convention diyan gaganapin. No? Sa totoo lang po, ang PICC, alam po to ng mga taga no? parang exclusive po para sa graduation ng mga taga-PUP. Lahat yata ng PUP diyan gumagraduate eh. Yung ang ganda-ganda ng plano niya Pilip. Ang dami na pong pinatayo si Madam Imelda diyan, no? halos hindi po nagagamit sa cultural center. Meron pa rin po tayo yung folk arts theater. Oh, wala rin naman pong gumagamit para po doon magtatanghal, magko-concert yung ating mga Pilipino artists. Wala rin pong gumagamit ng pokot, center, Cultural center. Grabe. Gagastos na naman po tayo ng 18 billion. E kung meron na nga pong... Ang tanong ko po, nag-uumapaw po ba yung mga exhibit dyan sa World Trade Center? Hindi na po ba Bakit po tayo magtatayo pa kung yung mismong mga naitayo dati, halos wala na. Halos hindi naman natin napapakinabangan for, sa purpose na ginawa sa kanila. Philippine International Center, ano? PICC. Philippine International Convention Center. Para po, pag may mga international seminar dyan, eh, naging graduation rite ceremony bakit pa po tayo? Ang dami na po natin kung hindi ko hindi ko talaga makuha. Alam po natin 'yun eh, no? Alam po natin. Eh. Pero hay nako. Ang buhay nga naman ng Pilipinas. No? Sana makiramay kaya muna kayo unang pamilya naman. may iba naman tayo. Ma makiramay naman sana. 18 billion. Hindi po natin alam kung sa manggagaling. ah, Ang balibalita, parang sa ano pa ba? I yan po ba? Priority pa. priority project po ba natin yan? Kung sasabihin naman, hindi naman magmumula sa budget. Eh magmumula? Okay ako rin. eh. Hindi hindi niyo ako narinig na tinutulang ko yung ano, 'di ba? Paglilinis ng Pasig. Yung uh, Esplanade, 'di ba? Yung uh, Pasig River Esplanade. Okay ako riyan eh. Pag maganda po hindi ko tututulan eh. Pero yung tatayo ka na naman ng panibago, yan na nga yung purpose ng World Trade Center. Totoo po, yan po yung purpose. Kaya po tayo nagtayo ng World Trade Center para po sa mga exhibition na ganyan. ng trade exhibition at kung ano pang exhibition. O wala rin. Hindi rin naman po natin napapakinabangan na okay lang sana kung laging kapos na yung World Trade Center. Sobra-sobra, nag-umapaw na. Kinakailangan natin ng bagong venue. Eh yun nga. Yun nga World Trade Center. Halos walang makagamit. Eh. Hay nako. Yung priority talaga natin eh. yung priority ng ating mga uh, nasa gobyerno. Ah, uh, POC bukas pa ba yun? Nadadaanan ko po eh, parang wala naman pong kaganapan doon lagi. Alam ko doon kami nanumpa nung kami ay uh... <laughs> Sana panoorin niyo 'yung video, mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga opinyon? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga komento at reaksyon huwag ka kalimutan. Do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your opinions matter. Huwag pong mahihiyang magbigay ng inyong mga salobin, mga kabayan. Siyempre, huwag niyo din pong kakalimutan i share ang video ito upang inyong mga kaibigan at kapamilya ay maging aware din sa kung anong nangyayari sa ating bansa. Huwag din kakalimutan mag-iwan ng like. Hanggang sa muli!